Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel, ang Paano the Vlogger. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel na ito, huwag po kalimutang mag-like, share and subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. Paano nga ba ang paggawa ng logo para sa YouTube channel using your Android phone and PicsArt app? Yan po ang ituturo ko sa inyo ngayon.